Kahit man nga po mga idol angat na ang Boston Celtics ng 2-0 sa kanilang serye hindi para naman nga sila tuluyang nagpapakampante o magre-relax gayong inaasahan nga po na babawi sa kanilang next game si Kyrie Irving at Luka Doncic. Mananatili para naman silang seryoso at desperado na manalo sa mga susunod na laro at eto na rin naman ang mismong rason bakit nananatili para naman silang undefeated sa mga road games ngayon yung playoff sa pagkakaroon nila dito ng record na 6-0. Yes mga idol, tama nga ang inyong narinig. Hindi pa natatalo ni isang beses ang Celtics sa tuwing naglalaro ito sa labas ng kanilang home court na isa rin sa mga dahilan na bakit sila ang itinuturing na best team ngayong season. Kaya nangangahulugan lamang nito malaki ang chance ng Boston na talunin pa ang Dallas Mavericks sa kanilang susunod na dalawang laro. Kaya kailangan nga talagang i makitang gilas sina Kyrie Irving at Luka Doncic. Samantala, matapos nga ang ilang araw na paghihintay sa wakas na kapag na si Coach Dan Hurley patungkol sa offer sa kanya ng Lakers na maging bagong head coach. Ayon nga po sa naging pahayag nito, hindi nga po niya matatanggap ang contract offer sa kanya ng Lakers na aabot ng 6 years 70 million dollar o aabot ito ng 11.5 million kada taon since mas gusto nga nitong bumalik sa Yukon para ipagpatuloy ang kanyang nasimulang championship dynasty. Gusto na naman ito na makuha ang kanilang tripit next year na siyang rason bakit pipirma na lang siya dito ng 6 year $50 million dollar contract. Kaya dahil nga po mga idol sa pagtanggi ni Dan Hurley, wala nga pong ibang choice ang front office ng Lakers kundi ipagpatuloy muli ang paghahanap ng bagong head coach. At base nga sa inalabas na balita, bagamat man nakakapanghinayang hindi nila nakuha si Dan Hurley, meron rin naman nga sila ngayong ibang choice na pagpipilian kagaya ni na JJ Redick at James Borrego na pareho na nilang na-interview at ang dating head coach ng V Villianova Wild Guts na si Jay Wrights na obalak kausapin ng Lakers sa mga susunod na araw. Mismong insider na dito naman tayo mga idol sa Golden State Warriors ang nagbulgar sa social media. Plano nga talaga ng kanilang team na wave na ang kanilang big man na si Kevon Looney kapag nagsimula na ang offseason upang sa ganon mapaluwag ang kanilang cap space gayong madami nga pong move ang kanilang gagawin. Hindi rin naman nga naging maganda ang laro nito ngayong season. Parati siyang na outplayed ng kanyang kamatch kaya ito na nga ang mismong rason bakit natanggal siya bigla sa rotation sa pagiging starting center sa madaling salita unti-unti na nga pong hindi ito nagiging epektibo sa Warriors kaya panahon na para bitawan siya sa lalong madaling panahon kung gusto nilang magkaroon ng malaking pagbabago as of now 3 million dollar lamang ang garantisado sa kasalukuyang 8 million dollar na sweldo ni Kevon Looney para sa Golden State Warriors para sa darating na 2024-2025 NBA season. Kaya magiging madali na lamang para sa kanilang team ang pag-wave nila ng kanyang kontrata. So that's it for today's video mga idol. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, Mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat mga idol. Thanks for watching. Hopefully nag-enjoy kayo ngayon.